Yung camera lang din eh. Ayan guys, ito po ang ating stroke patient, si Kuya Roque Chutingo. Ayan. Dito po tayo sa Hacienda. Pero si Ate Rosita po ay nakakalakad na. Siya po ang una na stroke. And together with pangalawa po si Kuya Roque. Ayan. So, ang problema lang ni Ate Rosita, yung kanyang kamay. Ayan. So, together with, siyempre kasama siya sa therapy natin. Ito ang tinatawag ng couple stroke therapy. So, ang ginagawa niya ngayon ni Kuya Roque ay upo tayo para ma-develop ang kanyang balancing, lower limb, legs, at paglalakad. Ayan. Ito rin po yung dating ginagawa ni Ate Rosita dati. Ayan, siya naman gumagawa. Ayan, siya naman gumagawa. Dati kasama ko po siya mag-therapy kay Ate Rosita. Ngayon, na-stroke po siya. Pare, ba't ka ba na-stroke pare? Anong reason? Ba't ka na-stroke? Shot pa more? Shot pa more. Ayan, sa lahat po ng mga Chutingo, ayan, Chutingo family. Anong apelyido mo? Dabi. Mga Chutingo kay Kuya Chutingo and Dabi family. Shoutout po, ayan. Abangan niyo po yung recovery ng mag-asawang ito, guys. Ayan. Yeah, kuya. Kaya pa, kuya? Ayos lang? Nakailangan na? 20. Wow! Parang buong-buo na. So, di na-apekto siya sa mo, di na-apekto, no? Yung kanya salita, di na-apektuhan. Hindi po. So, memory, hindi rin na-apektuhan. Hindi. Talaga lang yung kaliwa mo, natira lang, ano? Opo. So, yung kamay niya, walang paggalaw, ayan. Naintindihan mo yung sinasabi mo. Pangilang therapy na to? Pangilan na to? Pang-8 na yan. Oh, 8 na, no? 8 session na tayo, no? So, si Kuya Roque po, siya po ay bedridden. Ayan. Ngayon po, nakakatayo na po siya. So, this our 22. program for his improvement na nakakatayo na mag-isa. Ayan. So, bakit siya nakaupo? Kaya po nakaupo yun kasi baka biglang tutumpas si Kuya Roque. So, yan ang diskarte natin sa mag-asawang ito. So, siyempre, habang nakaupo, habang nag-aupo tayo si Kuya Roque, si Ate Rosita naman may nag-upper limb warm-up exercise. Ilan na? 23. Bah, bumbo ah. Bumbo yung boss, no? Ayan. So, sabi nga ni Kuya Roque, shot lang, moderate lang. Ano Kuya Roque? Wag inaraw-araw ba ate? Inaraw-araw? Ay, opo. Ayun, inaraw-araw pala. Walang palpusing araw niya. Anong brand? Gin? 24. Gin po. Pwede ka na nigarilyo? Gin lang talaga. So, sabi nga yung sobra, bawal talaga. Yung guys, so, drink moderate po tayo para hindi po tayo may stroke. Kasi yung sobra talagang bawal po talaga. Yan. Ano? 25. Yung pagkaka-stroke mo, ano sabi mo? Mahirap? Mahirap pa. Yan mahirap pa. Yan. Yan. Bahay Hindi ka nila. makagalaw. Ayun, hindi. Lalo nung bago ka, no? Hindi siya makagalaw nung bago siya, no? Hindi po, hindi po. Ayan guys, grabe. Nahirapan mo siya, hindi katulad ngayon. Medyo okay na siya ngayon, no? Nakakagalaw na ako nakakaikat dito na sa higaan niya. Saka hindi maupo, malikot, nahuhulog po. Yan guys. So ito yung ating improvement sa mag-asawang ito. Si Kuya Roque nakakatayo na. So this is only a stepping stone sa kanyang recovery. So after this, mamassage natin siya and then kukuryente natin yung kanyang stroke area affected. Yung kanyang kaliwang bahagi. Kaliwang bahagi ko yan, ha? Kaliwa, no? Kaliwa ka, no? Pares kang kaliwa? Opo, parang kaliwan tinamahan. Kaliwang tinamahan, ano? Ilan lang kuya? 36. 26, 36. 26. 26 pa lang. Okay, kaya kuya, 40 ba? Kaya ba 40? Yan po. Okay, pahinga lang. 27. Okay, banat. Yan tinatawag na Armageddon. Blessing in the sky. Parang may umextra to. Parang may trompeta yata. Ayan, may tortora. Ayan. Ang maganda lang kay Kuya Roque, guys, siya ay komedyante. So, dito po tayo sa Hacienda, Pandakaki, Mexico, Pampanga. Ayan. So, sa lahat ng mga taga-Hacienda, shout out. Mga taga-Pandakaki, shout out. Ayan. 20. Yun, no? 20 ito. Para sundalo, no? Sunod dyan. At Kuya, ang improvement, guys, ang improvement ni, itong vlog na to, si Kuya, pag wala nang hinawakan, ibig sabihin nun, na-improve ko na Kuya. Ayan. Ayan, ha? So, ngayon po ay February, ano ba yun? 11?
10. 11. Oh, February 11. Malapit ang Valentine, no? Opo. Ayan, sa inyo po lahat, ha. Advance, happy Valentine sa mga lovers. Ayan. So, itong reference ito, nakikita nyo po, hawak-hawak ni Kuya Roque. Ayan, hawak-hawak ni Kuya Roque yung upuan. Ayan, oh. Ayan, susunod po yan. Tanggal na yung upuan yan. Ayan, guys. So, okay, Kuya Teo, last na. Sa vlog mo lang. Ayun, oh. Tibay.